Hello guys! Kumusta kayo lahat? And welcome back to my YouTube channel. Ang menu natin for today, bagoong para sa mangga. Sarap! Pero bago natin umpisahan, mag-subscribe na muna kayo kung kayo ay bago sa ating channel at pakiclick nyo rin yung bell button para sa latest updates. Sa mga madidiskarteng nanay o mga kaibigan natin madidiskarte, pwedeng-pwede itong pangnegosyo. Kaya ano pang iniintay natin? Samahan niyo ako sa aking kusina. Narito ang ating mga ingredients: 2 kilong bagoong alamang, 1 kilo brown sugar, 1 whole minced garlic, 2 small chopped onion. Gagamit din tayo ng 1/4 cup cooking oil, 2½ cup vinegar, at ang ating 6 pieces na red chili.
Alam niyo ba guys na hindi lang sa manggang hilaw ito masarap? Masarap din ito sa nilagang okra o kaya nilagang kangkong. Ilagay mo lang ito sa mga bote at pwedeng-pwede na itong ibenta. Kikita ka pa. Presenting ang ating ginisang bagoong. Sana ay nangasim kayo sa ating video for today at kung nagustuhan nyo po, paki-like na lang at paki-share rin ito sa inyong mga friends and relatives. At kung hindi pa kayo nakaka-subscribe, mag-subscribe na sa ating YouTube channel na Jeff Simon at pati rin sa ating Facebook page na Boy Kusina. Si Jeff Simon po ito at muli maraming salamat po sa panonood.